ngayon nandito tayo sa paglalaroan natin. So gagawin natin ngayon mga bay, top speed po. So 'di ba, yung kinabit natin na clutch plate dalawa, kung una yung tingin sa ating vlog, no, una pa nating upload yung pagkabit natin sa ating bagong clutch shoe seat, yun mga bay ha, at saka yung clutch plate. So dalawa yung linagay natin, 'di ba, din sa video. So ngayon gagawin na nating i-top speed. So subukan nating i-top speed ngayon mga bay. Gagawin lang natin ang top speed mga bay is dalawa lang. Yung papunta doon, normal posisyon. Yung pabalik, hindi na natin gawa ng vlog yung pabalik dito mga bay. So ang gagawin lang natin is yung papunta lang doon, yung normal posisyon, at babalik tayo at yung dadapa tayo, para malaman natin at makukumpara natin mga bay kung may dagdag ba sa lakas sa ginagawa natin. At pagkatapos, tapusin nyo yung video para malaman ninyo kung qualified ba ang ating dalawang clutch plate na nilagay mga bay. Subukan na natin na walang sasakyan para makapag top speed tayo, pero normal posisyon na naman tayo papunta doon. Yung pagbabalik lang, timingin natin na kasi dadapa tayo. So yan, pag wala ng sasakyan pwede na to. Itong isang camera natin dito natin ilagay para sigurado. So sasabay tayo sa mga big bike. Let's go man. Normal posisyon lang tayo. Bus limiter, normal posisyon lang yan mga bay ha. Ay putik tail. Normal posisyon lang yan mga bay. Hindi tayo dumadapa. Yan. So maganda yung mga views natin, mga nasa kiliran kasi mga big bike. So yan po. So hindi pa tayo nakadapa niyan mga baya. So normal position lang tayo. Grabe mo, ganda. Ay. Grabe, hindi talaga tayo papansinin. Grabe oh, ayos yun ah. So yan po, at least nakukuha natin sila. So hindi pa tayo nakadapa noon mga bay. So yun na ang nakukuha natin na top speed. So yung papunta doon mga bay, hindi na natin gagawa ng vlog kasi medyo paangat kasi yung daan dito. Yung kadalasan na makukuha natin yung top speed is yung papunta dito mga bay. So same lang yan, pag gagawa tayo ng vlog doon, same lang. Kung konti lang yung makuha natin na speed, so paangat kasi yung daan dyan mga bay, kaya kukunan na natin yung papunta lang talaga dito. So babalik na tayo. So balik tayo. Continue yung record natin. So yan, karating rin tayo ng 100 dito. Normal position, medyo pangat kasi yung daan, oh. Kita ninyo yan, 100 yan. So normal position lang tayo, lumalagpas pa. Pero mas maganda kasi yung papunta doon mga bay, kasi medyo pababa yung daan. Kaya pagbalik natin, dadapa na tayo. So diba, dati dapat makadapa pa tayo para makuha yung top speed na yun mga bay. Ngayon yung normal position lang ang ginawa natin. So sa dapa, makumparanin natin kung ilang top speed, kasi walang hangin na
Uy, may mga big bike pa. Oh my god. Bye bye. Grabe, ang dami nila oh. Ligtiin. Yan. So babalik tayo doon sa grabe, maganda yung pagtaswin natin ngayon ah. Nakakuha tayo ng mga maraming naka BMW 1250cc. So yan dito. So continue. 7 minutes yung vlog natin. So dadapa tayo. So ito mga bay, wala nang sasakyan, okay na to. So let's go man, dadapa tayo. Nakapamiss tong laro mga bay, wala kasi tayong laro. Kaya ito na lang gagawin natin, yung top speed. Yan, nakadapa na tayo. Nakadapa tayo mga bay. Ayan. Hindi ko alam kung ilang top speed yun, hindi ko nakita. So, ayan. So, nakikita na ninyo mga bay. So, may kumpara na natin. So, yun po. So, nakukuha na natin yung top speed niya. So, ayan. So yung nabit natin mga bay na dalawa yung clutch plate. Ang nangyayari mga bay, nilagay na ni Sir Chibo yung pangalawang clutch plate. So, nawala yung kanyang kapit ng clutch mga bay. Kumbaga nag-freewheel lahat ng cambio niya. Kaya para sa akin hindi pwede yung dalawa yung clutch plate mga bay. So isa lang yung clutch plate na nakalagay nito, isa lang yung clutch plate. Hindi natin nalagay yung pangalawang clutch plate. Buti na lang doon pa sa shop ni Sir Chiboy. Ayun, pag cambio natin, lahat ng cambio simula sa first, second gear, third gear, fourth gear, nawala, hindi kumapit. Ang nangyari, yung dalawang plate, yung nagiging plain mga bay, bumabaliktad siya. Kaya bawal, hindi siya pwede na dalawa yung clutch plate na ilagay mga bay. Kung sino yung nakatapos sa ating vlog, ayan, nalaman ninyo na isa lang. Pero bago yung clutch plate na nilagay natin mga bay ha, goods naman. So yan, nakadapa tayo, hindi ko alam kung ilang speed. So, lagyan natin ang countdown kung ilan, pag kung saan siya na speed nakalagay. Kumbaga kung 110, tignan natin kung ilang minuto na hindi siya bumababa hanggang tayo'y nagminor mga bay. So ayan lang, so dito ko natatapusin yung vlog mga bay. Yung susunod natin na vlog mga bay, pagkabit sa ating Phyto ignition coil mga bay. So ibalik natin yung Phyto ignition coil at saka may nilagay tayo doon na tensioner, split fire ang tawag nun. So ang nag-advise sa akin si Bro Charles. So salamat kay Bro Charles. Akala ko kasi hindi ko na magamit yung Phyto ignition coil ko, mahal pa man yung bili ko doon, 1,200 yun. Putol-putol kasi yung kuryente niya mga bay. Yung ginagamit natin is itong stock na tensioner niya. So yun pala, dapat hindi ito gagamitin yung stock tensioner niya, dapat bilhan siya ng split fire. So ipapakita ko sa inyo yun mga baya. Ito yung next vlog natin. So yan, bye bye.